So pagka yan ang nga ni po Sir Henry, sa yung mga observation, ang niya na nagkatigo po din pag-ito yung trapiko. Opo. Sa nga ni po din sa tigihiling pa nga. So sa gani, ang sa tuyang panahon na to, Yeah, yeah. Maoran talagang magpupusin nagkapulo daloy sa trapiko. Opo. Mga pangadua, pero hindi na nga ni Christmas rush sa tigapunta. Sa mga mall goers, mga market, halos na sa ligas pinadalagan. So, sa bisita nga nagduluhay ang traffic ko. Yeah. So, kadalasan, ang daw nandigis sa sentro, ma-observe ba tayo. Kahit pa naman i-bypass road dyan kasi tumasaw may Washington. Opo. Ang mga na nag-aarali sa tuyang mga vehikulo. So, pag-abot sa may SM, crossing ini, o dito, nagkakigwa so pa, yan nakapost man dyan na PSO, katabang ka sa pag-mantner, kayusan ka sa yung trapiko, so pasalamat kita sa PSO. Yes. Then, sa iba pang kadalasan Sir Henry ning sa mga diskusyon. Opo. So, yun ang nga nila, so rason na kasi nasakta, so far, hopefully, ma-resolve, ma-daw ang resolution, Opo. So, ini po, naglalag kita kay PNP, so at the same time, kung available po yung mga kapulisan, binidot po yung kapulisan. So, aramdaman po na sa iba naka-break, pero yan po sa tuyang priority. So, maintenance and traffic management, so nakalang po inibigay sa tuyang mga traffic. So, alos sa may mga busy streets, ginawa na kipaan na may police po talaga ni. Ano po yan, ako nagpapasalamat ma'am. So far, wala kitang nabiroon niyan ng mga incident na Yeah. So siguro, ito pang atigig din, naging po talaga ng police sa mga busy staff. At ang unyan po, actually, ipang malls kita na nag-police at least yung mga invisible doon para maiwasan ang harukan ng mga insidente. Yeah, opo. Sir, 24 hours pang pulista sa pagmando sa traffic, tabi? So, kung supposedly 24 hours siya, kaya lang kung medyo manapis naman trapiko, totalmente, magpahihalo. So, yun ang ganit po kwantas po yung mga kaimano, na yung manggiraray, pasiguro sa tuyang mga sadiri, sa tuyang mga harong, maharali kita, atong may ibang gabi, make sure na secure sa tuyang mga pagsadiri sa tuyang pagrugaring. Difficile magtiwala. Yeah. Kada aram mo ang mga elemento ng mga mahabas, antig mabantayan tayo sa mga pagsadiri, pagwara, yan. Kung pababayan ba, magkakigusit na kita sa komunidad. Yes. So, pasiguro po kita. So, mga kinawala ta. At the same time, patuloy ang bahan na sa diri, kumadang kita sa mga lugar na matatawo, pasiguro sa diri ta. Dahil napag magtawa sila kikutsa. Na sa magkakita makagimo kang karatan. Then, pangadwa po, Sir Henry, iking sa tuyang mga motorista, Yeah. So, pasiguro kung pwede kita, siguro na maayos sa tuyang sa diri, maayos sa tuyang vehikulo. Notable po, after yung kibit na increase sa tuyang vehicular pagkaling December, sa mga nga po piling tayo sa weather condition. At the same time, kadaklang po ka nga nahiling may problema isa driver error. Saan mga arali sa mga party-party mga po Opo. Sa panahon kang party. Minsan, pag-uli, sa nagsarabit kong sign. Yan, medyo mauran, medyo impaired baga sa tuyang paghiling na yan. Yeah. So, siguro sa tuyang mga kadiri, sa tuyang mga bihilo, iwasan ng insidente sa kalsada. So pa po yun po sa tuyang observation, kadalasan, may mga motorsiklo. Actually, nag-iridali kaya. Iridali kay dalagan.
may tigaharapon na oras o kaya abo mauranan. Yan, Kaya yan. makakas sa padalagan. Dahil nagkaroon ng mahal na si Siyampo. Opo. Yan ang resulta yan. Yan. Aksidente talaga. Porsiklo. Oo. Actually, nag-iridali kaya. Iridali kay dalagan. Oo. May tigaharapon na oras o kaya abo mauranan. Yan, Kaya yan. makakas sa padalagan. Dahil nagkaroon ng mahal na si Siyampo. Opo. Yan ang resulta yan. Yan. Aksidente talaga.